Nindo yun yung kamo tag eskwela. Kay kaputar kita sa swimming pool. Kani dire. Ako pa na pagipon ng puhon. Basta maning ka tag eskwela, madator gyud ta puhon. Tanawa karon di. Nakapundar na swimming pool. Awar na. Oh, daga kay nangaligo sa akong swimming pool. Gilipili ra ko na sila karon kay open man. Aron sad nga malipay ang mga tao sa akong pagkadako. Di, mga amigo na ko ay. Di, naligo ko rin yung buang. Amigo. Ah, kaya mga kurba? Kaya mas buangan mo. Uy, magtarong yung mga buang, magtarong na mo. Yaya ko kurba ko na ko di mo. Bay, Magtarong na mo eskwela. Di lang mo mga boss, may mura mo kay Mito puhon. Bago. Kuyawa yung kurba. Unsa ka nga. Saan? Tangalan mo. Brandi to gina. Ayaw mo si kunkuan, ha? Sino to gina? Pasingan. Di do tayo. Ayaw ta ko na. Grabe oh. Ayaw na, di na lang, unsa ka. Ay, pinan mo. Bandi to po. Oo. Hindi kay kuan. Oh. Lo ni mo. Sakpa dali sa rito kado, rito kado. Buhan ni dire. Ako ni Dre, ako na lagi. Wag ya. Naningin 3 minutes ko. Bay, libre kami ka pa ni mo din eh. May trans mo. Wala pre ko ng mga tao di ako. Pre, baka naka-apply og dibasa pre. Wala lang sa. Ako yan, di ba mo no game. Mura mo mga giatay. Dalos panlakaw mo. Dibasa ba? Ayaw si kuan ya. Ako ni. Wapo kay mo kanang imong mga May kay pagkaibigan, Bes. May kay pagkaibigan. Dalawang beses na yan. Panghawa mo. Pre, pila ba ka mo yung mga ayaw. Pila ba ka mag-check rito? Panditsong rito kay nakaintras mo. Di mo pre. Taga mo. Grabe Ako si kuan ya. Hindi yung itong gitungtungan ako para ba ni? Kaya kayo nang Guligo lang mo niya. Ako ay bahala niya. Sa tinuod sa kani mo ni dire. Wag yun. Wala ginilagi. Ha? Basta Guligo lang mo niya. Nagligo-ligo na ka dire. Ako ay bahala. Time nun mo, masahaw si dire. Kini dire kay Sige sa bata. Masahiyon. Masahiyon. Sa magtarong lang ligo lang mo dito. Tara mo kanya dire pre. Masahi ma'am. Pangaligo lang mo dito. Sige, sayo na ka na. Masahi may masahi. Hay, sahib. Ay sagot. Ayaw nang kapila ng hotel. Lagi. Ano din yung hotel mo man itawhan nga. Ito ba bayad? May dugay na ginisig ko. Wala tayo. Gold na. Grabe. Ayaw. Ayo, mga manitag niya, mga swimming pool. Entrance yan eh.